Okay, welcome to Bigote Swabe session. This is for the week ending July 17, 2020. So, bagong lahat, ito ang ating disclaimer. Tapos ito ang ating setting of your expectations from us, no? Our strategies are not meant to make you profitable na pangmayaman level. Tapos, not to make you transition to a full-time trader. So, marami tayong gurus dyan, no? Doon na lang kayo mag-subscribe na pang full-time trader, not us. And then, yun. Tapos, ito yung ating napaka-simple na wealth management strategy. No? So, we'll discuss na lang. Nahati siya sa tatlo actually, no? Passive, semi-passive, which is yung portfolio trading, tapos yung active na individual trades. Sa passive, it's just a switching ng bond fund at saka equity fund using yung trend ni PSEI. So, para malaman mo yung strategy na to, meron tayong video on how to trade UITF. Tawag dito. So basically, may deployment schedule ka dyan. Ganito yung tsura. Depending on trend ng PSCI, yung crossovers ng MA5 saka yung mga MAs 20, 50, 100, ito yung deployment mo ng percentage of your portfolio. So currently, using PSCI, no? Ito, tan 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 tan, tan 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 tan, tan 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 tan. Okay, so here, MA5, tapos MA100. Tama din natin si MA10. Let's take out MA10, this one. So, ito, crossover ni 20, buy cam 10%, sell ka dito. Tapos, pag-cross mo ng MA50, buy 40%, buy 10%, so 50%, buy 40%, 90. Sell ka ng 10%, 80. Buy ka ng 20%, ay ng 10%, 90. Sell ka ng 10%, so nasa 80% ka na. Okay. So, ang next na pwedeng mangyari next week is mag-cross si MA5 below MA50. Yan. So, sell ka 40% dito. Pag nag-cross naman siya below MA 100, no, sell ka ng 100%, ay ng 40%. So, ano ka na nun? Tawag ito, nabenta mo na lahat siya. Okay, ngayon kapag sakaling mas maganda yung yung galaw next week, no? Optimistic na projection, pagka-cross ulit ni MA5 above MA20, buy ka ng 20%, tapos pag nag-cross niyan, ay 10% pala, ito 10%, para dito 100% ka na. Ngayon kapag ka nangyari yan, ang next na gusto mong mangyari ay yung transition ng MA50 above MA200, yung golden cross, which ganitong scenario. Yan, ito. 20 cross 20, 5 above 50, 5 above 100, tapos 5 above 200, tapos mag-transition siya. No? Pag nag-transition na ganyan, sitting pretty ka na, gain ka na nun. Kasi, ang next na selling mo dyan ay pag MA20 above MA50, MA50 above MA200, ang pinaka-last mo na exit dun is MA35. Aling ganyan. Pag nag-cross yan, naka-bodega ka dito sa baba. Dito, naka-bodega ka sa area na to. Sabihin mo na lang ang gitna niyan, ito. No, yan yung average cost mo. Mapapabenta ka dito sa MA35 na crossover. Kung ganyan ang mangyayari, yan. Meron kang around 8% total portfolio na. No?
Kasi mapapabenta ka na dito eh. Magdagdag ka ng MA10. Yan, dito sa area na yan. Yan yung pag nag-cross below MA5 below MA10, 40%. MA5 below MA20, 40%. Tapos last na lang yung MA35. So yun yung hinihintay natin supposed to be. Kung sakaling mangyari yan dito, ano, at ma-full deployed ka sa PSEI, ang next talaga, pinagpe-pray natin, no, ay yung pag-cross na MA5 above MA200. Kasi yun ang, ano eh, yun ang deal breaker dyan eh. Pag nag-cross yan, sitting pretty na lang tayo na gain yung binodega mo dito sa baba. So parang, kumbaga, pag nangyari yan, halimbawa dito, ang ano mo, yung median niya na average, mga pwede, possible, no? Pag nagano yan, mga, tawag dito, minimum yan, 20%. Kung nangyari yun. 20% in a year, no? Total portfolio na yun, tapos index trading ka lang. Not bad. Okay? So that's for our strategy na passive. So kaya siya switching, it's because we're basing yung decisions natin sa trend ni PSEI, but the security that we're buying are okay, security that we're buying is yung Philippine Equity Invest, BPI Invest Equity Index Fund. Ang tagal ang internet. Eto. So, based dun sa trend ni PSEI, no, ito yung binibili natin na fund. BPI Invest Philippine Equity Index Fund. Tignan mo yung full chart niyan. Katagal naman ng internet. Why? Wala, ayaw lumabas ng chart niya, no? Ni Bloomberg. Anyway, yun, no? Switching lang yan. So, kapag ka, diba, sabi natin, 20%, 80% nakadeploy ka pa sa equity fund. So, ang ibig sabihin niyan, no? Yung 20% mo is nasa bond fund. Pag magbebenta ka dito, lilipat mo lang dito. Pag bibili ka niyan, benta ka dito, lilipat mo dyan. Ganun lang. Okay. Now we go to portfolio trading. Sa portfolio trading, gumagamit tayo ng portfolio modeling techniques, no? So, meron tayong ranking system. Example dito. Sa screener, dito ka sa medium, yan, nirarank mo yan. So, kung gusto mo ng gusto mo ng mga PSEI na names lang, edi PSEI lang. Yan. So, ang mga names mo sa PSEI ay yan, top 5, pwedeng top 5, top 10. Tapos, ilalagay mo lang yan sa portfolio allocation mo, index. Yan. So, lalabas, no? Lalabas na yung allocation mo per stock, which is based on volatility. The higher the volatility, the lesser the allocation. The lower the volatility, the higher the allocation. Yan. So, by next week, ang gagawin mo, ito lang yung bibilin mo, itatry mo i-execute as long as it's within the buy range. Itong buy range na to is, meron tayong certain cut loss point na you should buy yung stock as long as the price is within that buy range. Kasi if it's beyond the buy range, mas mataas siya. Ini-increase mo yung drawdown. Kapag ka naman masyado siyang mababa, nanenegate nun yung idea na siya. May certain structures na kailangan above siya ng certain price level
para pwede mo siyang bilhin. No? So dito, sa ano natin, sa copy nung nasa workshop, lalabas na dyan ang decision kung buy, sell, hold, or hold. No? Ngayon, kung gusto mo ng all stocks, pwede din, yan. Nakarank na yan, so lalabas yan, MRC, ATN, ATNB. Ngayon, tinatanggal natin dyan yung mga certain names na ayaw natin. So, ayaw natin si ATNB sa kasi call. To some extent, si FDC ayaw din natin yan. So, MRC, ATN, Nickel, saka GMA, TBGI ayaw din natin yan. Saka APC kasi yung breakout lang yun. Yan. Ganon. Or kung gusto mo, meron kang analysis na eto sa plot ng scatter plot, si services, siya yung parang lumalabas na leading. No? So, gawin mo, yung services lang ang pwede mong tignan. So, dito, services. Itong copy na to, no, available to dun sa workshop. So, ang top 5 mo dyan is ito, GMA, Hell, Bigote, Wilcon, saka ABS. To some extent, ABS. Pero si ABS, I think, is suspended. So, pwede na si Bloom. Yan. Kaya gagawin mo doon, ikakopy mo yan. For example, yan. Copy. Tapos, dito ka sa portfolio allocation. Paste mo dyan. Yun. Diba? Pagka-paste mo dyan, may allocation ka na. So, ito na lang allocation. Multiply mo lang ito sa portfolio na target mo para mo may target allocation. Tapos may decision na dyan. So, ito kahit hindi ka tumingin sa chart, based lang sa model. Yan. So, ito nakashare to dun sa workshop natin. So, kaya siya semi-passive or semi-active kasi hindi siya sing active ng individual trades pero hindi naman siya sing passive ng UITF, no? May mga, medyo mas matrabaho siya ng konti. Okay. So, sa individual trades, meron tayong tatawag na place and setups. Diyan pumapasok yung momentum, parabolic. Ayun Oh, okay. Sige. Iyon. Okay. So, eto, meron tayong place, parabolic momentum basis sa oversold bounce. Diyan lang naman umiikot yung mga discussions natin ng mga possible plays. Tapos meron din tayong trends, uptrend, downtrend. Tapos within sa trends, meron tayong blue skies, resets, retrace, resets, saka reversal setups. Okay. So, how do we trade chart? Okay. So, we go here sa chart, no? Ang unang gagawin natin, ay huwag muna tayo sa chart. Meron kayong Bigote Basic Screener. Ito naka-upload na to sa Bigote Trading community, no? Free to, no? Baka spoiled nyo sa akin eh. So, dito, punta ka sa stock, tapos invest sa terminal. And then, tan. Ang tagal. So, i-update mo yung So, limited lang kasi ito kasi one day lang data nun eh, no? Unlike yung iba na kayang mag-program at gumawa ng database. So, napapalabas nila yung ibang data na yung information na kailangan mo ng more than one day na data. Yan, copy mo. Punta ka dito sa input. Tapos dun sa taas niya, lagay mo yan. Tapos V. Tapos syempre, C to go niyan. Gagawin mo, highlight mo yung row na yon, copy mo, next na column, tapos i-paste mo yan. Tapos go. Type mo na lang. So, updated na yan. Screener. Ngayon, ang gagawin mo, tagalin mo muna to, i-update mo lang yung volume filter. I-apply. Yan. And then, normally, kung RSI, isasort mo yan. Tapos, isasort mo din yan. Okay.
Ngayon, kung masyadong marami, dito, dito ka na lang sa play. Titingin. Tapos, filter mo na lang yan na color para lalabas na lang dyan yung mga names na saan ka magfo-focus. Okay, so, isa-isayin mo na lang yung chart, no? So, based dito, no, i-classify mo yung initial filter mo into types ng roadmap. Sa types ng play, no? Kung parabolic momentum yan, or bases, or oversold bounces, no? Para yung, normally ang ano ngayon, ang katulad ng palagi kong sinasabi, nagmamatter yung market sentiment, no? Sa kung anong play ang pwede mong laruin. Pagka market sentiment mo is bullish, meaning MA20 ni PSEI na indicator is above 50, conducive yan sa parabolic momentum at saka basis na trend following. Pagka ang market sentiment mo ay bearish, ano yan sa oversold, tapos yung oversold bounces, saka yung base play mo dyan is swing trade. Tapos there will come a time na ang unang ano dyan ay yung mga blues at saka mga first liners ang kailangan mong mag-focus, no, pagka bearish yung market, kasi kapag darating yung mga bibili at magpapataas ng market, ang unang pipikapin yan yung mga blue chips, no, first liners. Okay, so here meron tayong specific videos na kung how to trade bases and momentum parabolics. So, check na lang natin isa-isa to. So, first sa chart mo ay si EMP ba ito? EMP. So, dito na tayo. Matantagal. Hey, move! Bagal na. EMP. Okay, so si EMP, lagyan mo yung, tanggalin mo si EMA 35, 100, saka si MA5 para malinis yung chart. Yan. So, eto, kagagaling lang niya ng momentum, tapos bumaba ng momentum. So, sakali kasi, titignan mo dyan. Yan yung support. Resistance mo ay this one. So, nag-range lang talaga siya dyan, no? And, normally, ang gagawin yan is magka-create siya ng another base. This is base 1, actually. This one is base 1. Tapos, pag above niya ng 70, na-confirm yung base 1. So, it's actually forming base 2. This was base 1. Tapos ito, magpo-form yan ng base 2. Unless hindi siya mag-change ng trend. So, we know that this is base 1 kasi coming from a reset setup. That's the first time na mag-RSI 70 si RSI 14. No? So, this one, it was, when it was forming base 1, we know that our trigger would be positive MACD and RSI 14 going above 70 yan dito sa area na to. Tapos ang target mo dyan ay pwede kang mag-trend follow, no? Since hindi pa na-break sa MA20, pwede kasi pagka style mo dyan, nakabili ka dito, you take profit sa target, cut. Take profit ka sa target here, tapos 1/3, pwedeng beta mo 1/3. Pag nag-break ng MA10, 1/3, ang hard stop mo MA20. Yun. So, that's for EMP, forming base 2. Ngayon, dito sa roadmap, ang pwede mong gawin dyan, ganyan, tapos dito, base 2 EMP. Para meron kang roadmap ng mga stocks based on bases, no? Yan.
And then, hindi. Ito pala yung sa, yung gamit natin sa kabila. Pure gold. Let's see, pure gold. P-gold. P-gold. Pure gold. Ito. Nag-reset siya dito. So, re-reset yung count sa base. And then, wala pa siyang ginagawang base. So, wala. Okay? So, disregard mo muna si P-gold. Wala tayong makitang play dyan. Si PLDT. Okay. So, coming from reversal setup, hindi pa siya RSI 70, pero may play to. This is a retrace, no? Setup. Now, magbe-base 1 siya dito kasi kaka 70 niya. So, since this is the first time na mag 70, no? Usually gagawa niya ng base. So, this is another base, no? Kung sakali. So, ang target mo dyan, kung sakali, kung sakaling mag-update yung chart, ang bagal! Yung sakali lang naman. Tan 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 na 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 tan tan na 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 tan tan na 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 tan na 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 tan na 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 tan. Wala, ang bagal. Hindi ko lang pa yung internet ko yung investa. Na-experience nyo ba yun? Medyo mabagal yung chart. Okay. So here, so kahit man mag-ano yan, 7%, 8%, pwede siguro yan. Patulad. Kung sakaling mag-materialize tong base play. Next ay APX. APX. CBN. Maybe SCBN. So here, yan. Sarang EBS, tapos ibenta mo lang daw, tapos okay na daw ulit yung kalakuan ng taga-gobyerno. I-approve na daw yung franchise. Ano yung labanan ng pamilya? Ayaw lang nila talaga sa Lopez. E di, ang daming casualty ng mga ano. Anyway. Yan. So, gagawa ulit yan ng base. So, kaka-RSI 70 niya. So, base play yan sa mga susunod na araw na kung sakali. Okay. So, again, ang magiging trigger mo, again, dyan is ito. RSI going above 70, tapos positive MACD histogram. PNX. Ayaw ko si PNX, pero check natin. Wala. Wala kang makikitang play. Ayala Core. Ayala Core is doing base 1. Yeah, doing base 1. This one. So again, ang trigger mo dyan is ito, RSI 14 going above 70. Tapos positive MACD histogram. Tsaga-tsaga na lang, no? CLI. So, base ni CLI ay base 1 pa lang si CLI. Yan. Gagawa yan ng base 1. Ganun din. Since nag-above 87, pag bumalik to ng 80, confirm na yung base. Yan. Pero pagka bumaba pa to ng 70, kailangan, pag akyat yan 70, dun makakonfirm yung base. Pag bumaba yan ng 60, ang confirmation nun is yung 70 pa din. Okay? So, forming base 1, 80 NV, I don't like you, Annie.
Ani, wala akong makita. Yung base. Or play. JGS. JGS. So, si JGS, this is, forming base 1 pa lang yan. Hindi na confirm dito, no? Kasi hindi nag-70. Nag-70 na konti, pero konti-konti lang. So, eto, pwedeng base 1, tapos forming base 2. This is base 1, tapos forming base 2 siya. Gagawa pa yan ng base 2. Okay? MRC. Base 1. Forming base 1. So, kaya magre-retrace muna yan. Wala pa masyado to. Okay. Kasi to, no? Yung mga sugarol dyan, malamang, pero on a regular day, no, hindi mo to mabibili. Kasi nag-gap up na, tapos ang bilis ng takbo niya, no? Unless talagang binabantayan mo tong stock na to at kasama ka sa mga naipit dito, tapos hinold mo yan, tapos dito, nakabili ka or by just a stroke of luck, no? Napabili ka dito, gusto mong i-bottom pick, no? Since hindi ka, yun yung mga kayang nakabili diyan, nakapasok. Pero malamang dito ka na sa candle na to, nakikipagbunong braso, no? Now, ang pag-enter mo dito is for you to chase yung tinuturo natin na intraday retrace kill zone. Ano nga ba yon? So, ang gagawin mo, kapag may nakita kang normally, hindi pa tapos yung araw, mga naka 10% na siya, yan, above 10% na siya, ang gagawin mo dyan ay pupunta ka sa time frame na may retrace. So, ang gagawin mo, start ka sa 30. Malayo pa siya, walang retrace sa area na to, di ba? Simulan mo na sa 1. Tapos, yan. Ito yung demarcation line mo, di ba? Ito yung nag-above 10% siya. So, akyat ka ng 3 minutes. Okay. So, parang base play na ang trigger mo dyan is yung RSI going above 60. Tapos, positive MACD histogram. So, dito sa part na to, no? Eto. Sa area na to, dito ka mapapabili. Tapos, nag-ceiling siya. And then, ang rule kasi natin sa IRKZ, sa intraday retrace kill zone, ay ang pwede kang mag-take profit at certain levels, no, na profit objective mo. Pwede ka ring mag-trail ng certain percentage from the top. Ayan. Let's say 8% or 7 or 5 or 10. Ayan. Pag bumaba dyan yung price, pwede kang mag-take profit or magbenta. Let's say 5% or 8 na lang. Ayan. Pero, kahit ganun ang style mo sa mga profit taking, ang hard exit mo dyan ay, hard stop mo ay sa MA20. So, kung yan, kailangan sa MA20, pag na-break niya yun, benta ka na, no questions asked. So, kung dito ka mabili, ano ka lang, break even ka lang. No? Dito ka mabili, dito ka magbenta, break even. Kasi trader to, ito mo. Kaya importante na kapag kasi tumaas na siya ng mga around 10-20%, gano'n. Tapos kita mo po ba yung momentum. Benta ka na or mag-slice ka man lang. Okay? That's for MRC, you know. Isa yung application ng intraday retrace skill zone. So, another PX. 1 day. PX is forming base 1 day. So, makikita mo, no, yung galaw ng merkado, gumagawa pa lang ng base 1. Base 1.
APC. APC. Ito APX yung na-type ko. APC group, ito. This is base 1. Forming base 1. So, mag-60 yan. So, pwedeng trigger yun. Yan. Call, ayoko ng call. FDC, ayoko din. AEV. Ganun din. Base 1 din to. Forming base 1. Ito yung RSI 70, ganyan. So, ang ano mo lang talaga, trigger mo dyan is RSI 14 going above 70, tapos I60, tapos positive MAC histogram. Ganun lang kasimple. F-gen. Yan. So, this one is, dito siya nag-base 1. Tapos, confirm yung base 1 dito. So, ang trigger mo, katulad ng sabi natin ay, eto, RSI above 70, tapos MACD positive. So, dito sa area na to. Okay? So, pwedeng target mo dyan is a certain percentage from here. 8%. Yan. Dito ka. Tapos, pag sell mo ng break ng MA 10, tapos exit everything, break ng MA 20. Now, it's moving, it's forming base 2 right here. So, this one was the base 1. And then, this is forming base 2. Ganun ulit. Ulit-ulit lang. RSI 14 above 60, positive MACD histogram. Okay? Nickel. So, for nickel, it's still forming base 1. Kasi if you see dito, 70. Nag-dip siyang ganon, hindi siya nag-above 70 ulit. So, all these, part pa rin niya ng base 1. Yan. So, pwedeng target mo dyan. So, dito, pwede kang na-trigger dito, diba? Trigger, positive. Tapos, pwede ang target mo ay itong above na. O kaya, take profit ka dito sa slice ka. Since hindi pa na-break sa MA20, so, hold ka pa rin na position mo. Ngayon, pagka, ito ulit, mag-above 60 ulit si RSI, tapos positive si MACD histogram, pwede ulit na trigger. Just be patient, no? May mga advanced pa na no na strategies kung paano mo i-fine tune yung ano mo. No, pero kung hindi mo naman gusto mo mag-aral pa, pwede na to. Ito ulit, base 1. Kasi hindi pa na-confirm yung base 1. So, everything is base 1. So, dito, pwedeng napa-trigger ka dito, tapos yung positive. Yan. Tapos, slice ka dito kasi nga, na-break MA10. So, hindi ka pa nag-exit everything kasi hindi pa na-break si MA20. So, hintayin mo ulit siyang above 60, tapos positive MACD histogram. Okay? Wilcon. So, si Wilcon, wala pa tong base. So, nasa reversal setup siya to. Kung sakali lang na gusto mong reversal setup. Ito, yan. Tapos ito, yan. So, basically, i-break niya lang to. Kasi nagkano yan eh. Yan. Mga ganong galawan na reversal setup. GMA7, daming nag-ipit. GMA7, ganun lang din. This is so coming from reversal, ito yung first time na mag-RSI 70. Kasi ito, nag-reversal tapos bumaba siya, diba? So, reset mo yung count. Ito, nag-reversal siya, hindi pa bumababa. So, this is base 1. Ganun ulit. Trigger is RSI 60, above 60, tapos positive MACD. So, ang gagawin mo na lang, body to body yan. Natin yan.
Yan ang plotting mo na base 1. GMA 7 meg. So, kita mo, sa phase ng cycle natin is mga madalang yung naka-base 3 na, no? Nasa either base 1 or base 2 pa lang. This one is base 1. Ito. Yan. So, ganun ulit, no? RSI above 60. Positive MAC histogram na hinihintay mong trigger dyan. Tapos, MY. No rush. Ganun din to. Base 1 din yan. Tapos ito. Hintay mo lang din. RSI above 60. Tapos positive MAC histogram. MWC. MWC start pa lang ng base 1. Ito. Base 1 yan. Ito. Yan, RSI going above 60, tas positive MAC histogram, di ba? Ang kulit lang, pero paulit-ulit lang yun. Pag tinatamad kayo, pwede siguro pwedeng 2.5 setup o kaya mama setup. Kung alin man doon ang gusto yung Pero dito kasi, hindi sing active kasi. So, kailangan mong maging patient. Yan ulit to, base 1. Tapos positive ito, di ba, nag-RSI above 60 siya. Tapos yan, positive, mag-histogram. So, pwede kang kung sakali, ang initial plot mo yan. Pwedeng itong Darvas 50 ba tawag dito, o kaya midline. Pag break below niya, pwedeng yun ang cut loss mo, di ba? Naman araw-araw Pasko. Siyempre, part yan ng yung merong losing trades. Ito naman, kung titignan mo, malapit na mag-cross yung Swabe. So, magre-reset yung count. Ito, pag nag-cross yan, back to 0. Although supposed to be forming base 1 siya nung wala pa yan. Pagka-cross nun, back to 0 yan. Okay, itong si green, papakita natin green. Base counting. Okay. So, kay green, this was the coming from what do you call this? Downtrend. This is the first time na mag RSI 70. RSI 14 going above 70. Tapos, nag-retrace siyang ganon. Ito, pagbalik niya sa 70, that confirms your first base. Which it did here, no? Ngayon, for you to di ba yung signal natin is RSI 14 going above 60? Kasi even before the base is confirmed, no, kailangan nakapasok ka na para hindi sayang yung move. So dito, dyan ka pumasok. Yan yung trigger mo. Another one, umakyat siya hanggang 80, no? Tapos nag-below 70 siya. So ang trigger mo dyan is itong 70. Eto. Tapos positive MAC histogram. Yan. So, yan. Pwedeng tapos, eto, no, gagawin mo, pag nag-below MA10 siya, slice, nag-below MA20, exit everything. Yun. So, eto from here to here. Sakali. Or kapag dito ka napapasok, yan, mga around 9% ang loss mo naman doon sa second trade. Yan lang, ganun lang. So, this one is forming base 3. Ito, forming base 3 yan. Yan, makikita mo si green ay reversal oversold. So, reversal setup siya, tapos oversold level. Pwede ka maglagay ng MA5 dyan. Pag na-break niya yung MA5, pwedeng buy ka. Tapos, pag na-break down naman yung MA5,
sell ka naman nun. So, another, dyan, oversold bounce is pag na breakout siya ng MA5. Yan. Ito. Na-break niya MA5. Bakit siya reversal oversold? Kasi reversal setup, tapos si RSI mo is below 40. No? Kaya, oversold level niya yun. Yun. FP. About 70 ulit. Tapos, forming base 1 pa lang siya. So, ang ano mo dito is about 16. Tapos, positive MAC histogram. MAC. Ganun din. Dito siya, forming base 1. So, ang target mo talaga yun is ito, positive MAC histogram. Saka RSI. Wala pa itong malayo pa yan. Baka hindi na mag-materialize. AGI. Ganun din. No? Forming base 1. Pero mukhang mag-reset ng count kasi magano siya magko-cross na. So na-downtrend na siya dyan. And SCC. Si SCC ay sideways pero oversold level. So pag break niya na may 5 so pwede. Sa oversold level siya. Ganun lang ka-simple trade yung ATN. This is downtrend momentum. Yan. So unless isa ka sa mga kagrupo na alam na lilipad na to, no? Hindi mo yan mabibili dito sa area na to. Dito mo na yan mai-spot pagka talon niya. So, how do you trade it is in chasing, meron ka ulit IRKC ang tinatawag. So, punta ka sa 3 minutes, for example. Tatambangan natin yung yung IRKC niya. Since nag-cross siya dito, akyat ka sa 5 minutes. Since nag-cross siya dito, akyat ka ng 10 minutes. Doon may retrace. So, ang hintay na lang natin dito ay ito. RSI, 14 going about 60, tapos positive MACD histogram. No? Meron pang play yan eh. Okay? And then RCI, lastly, 1 day. Wala. Okay. Since oversold level siya, no? Ito, pag na-break yung MA5, pwede buy, tapos sell ka pag na-breakdown siya ng MA5. Buy, tapos sell. Ayun lang. Ganun lang. Ang buhay. Ngayon, kung gusto nyo matuto ng in detail ng framework natin, gusto nyo makita yung loob ng workshop natin, para bago kayo magbayad, alam nyo kung ano yung binabayaran nyo. No? Gawa lang kayo ng essay kay dun sa form na desiderata, bibigyan ko kayo ng 24-hour na access. Ngayon, kung gusto nyo maging student, tapos gusto nyo na magbayad ulit, gawa ka pa rin ng essay. Kasi yan yung pre-qualifying sa mga estudyante. Kasi malamang, kung nagsipag kang gawin ito, no, at mag-reflect sa sarili mo, no, teachable kang person. Yun yung belief ko. Kasi may mga may pera, tamad naman, no? Or yung dahil nga, binayaran ko yan, wala akong pala kung paano ko gamitin yung hindi sila teachable. So, yun. So, yun, subscribe and follow us sa hindi lang ako masyado sa Instagram. Tapos, kami yan, puro gardening na yung ko yun. So, sa YouTube at saka Facebook na lang, no? So, this has been Bigote signing. Bye-bye.